One eternity later. Hello guys, good morning guys. Morning. Time check 2:55. Ihatid ko to si Marjon papunta sa bus. Business is business. Sa bus station ba? Yeah. Let's get ready to rumble! Mabuntag mga besh mga bay. I am Castillo from Canada, Philippines. Straight to bus station. 1, 2, 3, funk it! Sa butong bukan. Ayan. 1, 2, 3, funk it! Ngayon, pauwi na kami. Nakasakay na si Marjon. Nantok na kami. Nakaabot na kami. Tutulong na kami. 3:40 na. Oh, bunga 3:40.
Mabush. Gray. Shit! Tomorrow. Ililinisan namin yung bahay. Ang format ay ilisa. Help me! Help me! Nigga! Ito si Gray guys. Guys, sisimulan ko na yung workout ko ngayon. Enjoy! Nangangamoy na yung nangangamoy na yung kalaha. Kawali. Ito guys, luto ng itlog, usawan, kanin. Chop kayo. Tapos na yung vlog ko ngayong araw to guys. Stay tuned.